Edu, bumabalo ako sa aga. Dahil napansigan sa isla sa kano. Nagpansigang sampalok ang gabi. Dere. Ay! Oyster sauce! Oyster sauce. Tagli ako sa gano'n. Ano ba ito? Ano ba ito? Napansigan sa isa sa oyster sauce. Ay, siya. Ano pa? When it hurts so bad, when you take it all. Binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. When it hurts so bad to make it. Cause wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Thank you for the thumbs up. Salamat. Thank you guys. When it hurts so bad, aching. Thank you. We're going to cook na. Hi Greg, good morning. Good morning there. Good evening here. Ay, sige. Ayun na to. Wala na. Thank you. Thank you, Greg. Thank you so much. Always. Wow, making dinner. Yes, making dinner. Wala ko naman. Tagindan. Oh. Wala. Wala mo na kaya. Making dinner. Thank you sa ano. Email niya. Ano sa thumbs up. Thank you. Biswang Gamer. Hi, Biswang Gamer. Good evening. Thank you sa thumbs up, guys. Salamat po. Salamat po. Please like and subscribe to everyone. Salamat. Maingay. Salamat po. Thank you so much po. Hearts. Kumusta? Kumusta ang all? Thank you sa 5 million. Sa 5 million here in my house. When it hurts so bad, when I'm naked,
Everything that you do, parang dito sa at kung hindi man dumating sa akin ang panahon I know that you want for me. Gonna wish we never met on the day I met you. Bago sumikat ang isang paglera. Tumawag siya. Bago sumikat ang araw. Let's go for me. Naglalong sa lupa. Bago na sa akin sa spotlight. Okay. How's your day, Sheryl? A little bit tired. A little bit of Monica in my life. A little bit of Monica by my side. A little bit of Naim. A little bit of What's up, madlang people? Do you know my name? If I saw you in heaven, it would be the same. Kaya di ho, sa'yo mo, ano, kanada ho, sa'yo mo lang yun. Eh, bawal ka sa mga, chicken. Ang chicken yun? Ha? O, manok yada. Yada naman sa'yo mo, ano yung kanasi? It should be me. Thank you for the thumbs up. I text you earlier. Huh? You text me? Hi po, Zazkia. Hi Zazkia. Thank you for joining. Thank you so much. Hi guys. Hello. Thank you po. Amerikano ang unang Philippine legislature noong 1907, isang Dibacanea. Dalawang chamber po ang Kongreso, ang House of Representatives o mababang Thank you for the 5 now. Thank you for the thumbs up, guys. At magkaiba rin ang paraan ng pagharap sa kanila. Ang mababang kapulungan, ginagawa ng iba't ibang distrito ng bansa. Kumbaga, sila po ang ginagawa ng mga komunidad. Sa 1987, Addiction. pero hindi bababa sa 215,000 ang populasyon. Sila ang mamipili ng kanilang congressman na magiging ginagawa nila sa Kongreso. Kumbaga, mas luka ang kanilang interes. Ang mga senador naman, hinahalal ng lahat ng mga bakase. 24 sila at kada 3 taon, ang tatlugan sa tumahan ang buong senador. Kaya sila dapat ang may mas malawak ang pananaw sa interes ng buong bansa. Para naman sila mga kabatas, pero meron yung mga pagkakaiba at silang mga tungkulin. Halimbawa, ang lahat ng panupala This is 6 million and people in the house. kailangan manggaling muna sa mababang kapulungan bilang ginagawa ng taong bayan. Ang mababang kapulungan din ang may Laging ikaw ang mas makita. Lagi ang aking darama. Hello. Ang Senado rin ang tanging kapangyarihan na mag-aproba ng mga tratado or international agreements. Maliban sa pagpapalakas ng batas, ang legislatura din ang nagsisibing check and balance ng ehekutibo. At dalawa po ang pagpapalakas para magsibing silang check and balance ng isang isa. Chang-charang. Chang-charang.
Hindi ko lang sarang this is the Narpang Sigang. Narpang Sigang, this is the What are you making? Taxian? Pusido. Bicol food. Pusido. Pusido. Called Pusido. It's called Pusido. Pusido. What are you making? Are you making food? Vegetable, fish, then adobo chicken, adobo. First fish, Bicol food, fish with vegetables. Fish and adobo. Fish and chicken adobo. Fish with vegetable and chicken. Umulan. At near that good. Yes, it's yummy, delicious. Yummy and delicioso. Seryoso. Reading minds. When it boil the water, need to boil the water. Look, Miharis. Ayun, it's raining. It's ready na. Dun, the fish. Yan. Guys. Need to
Don't trap me in the pot. Don't drop me in the pot. What else? Wait, wait, Jake, I buy you something. Don't go away. Sweet for me. Pero kalaunan, naaresto rin ang dalawa dahil nabukaan sila ng isang concerned citizen. Depensa ng suspect, katukso lang sila. Nangingi po ng depensa na nagpapatawad niya po kami. Napakapi naman ang cellphone, pero makaharap pa rin ang mga suspect sa reklamong death. Sa Dalman, Maynila naman, makikita sa CCTV ang pag-upload ng isang driver sa set ng babae sa kanyang tricycle. Ang snatcher ng pagkalamang lasing, naaresto siya sa palang operation at sasampahan ng reklamong robbery. Sa huli, na-recover ang cellphone at ang motorsiklong ginamit sa krimen. Paalala ng mga pulis para hindi mabiktima habang nasa biyahe. Nagmamahal po nga kung sasakyan. Pero maaari po sana iwasan po nila ang gamit ng cellphone. Nagpamalita ka sa frontline, Dave Abuelo, News 5. Isip na naman lang yung piso halaga na iniinalap siya po ang nasawang ng otoridad sa Rizal. Tinirako pa ang may puso ng pakete at drug mondial. Nasa frontline naman ito niya. Iskuro po na yung pakete lang ng drug mondial at nalatnan ng ideya sa sinalamay nilang batay sa barangay Parto, Pinango ng Rizal. Kung saan naman ito, tumumba ng sandagan mag-iinalan siya po. Ina-export na lang, inatulan sa loob ng bahay. Inalan si Roman Laksok Loyola na ayon sa ideya ay high-profile blood personality sa kalabansong. Si Loyola na ang sa mga parte at may malamang na operasyon at gawin sa kanilig niya. Pagkukod siya, inapaglakas at pumalik siya po. Inalan na kakalagayan ng 272 million pesos. Take your time. At sa ginamit na packaging, Inaan ng batusang bansa ito ng galing gagawin ng mga Chinese na death na ang pakete. Sabi ng PDEA, ikatlong beses na lang nilang nakahuli ng ganitong klaseng shipments mula sa bansa at Myanmar. Kaya kasama sa kanilang investigan ay kung paano ito nakapasok sa ating bansa at kung sino ang mga tao nasa likod nito. Maaaring ang suspects na naglamang paglabag sa complex, liquid drugs at 2022. Ayon sa PDEA, posibleng liktado ang mga nasa pagpapalagyan sa ilang Buti ko pa. Yun. na nasa isang operasyon sa Pagpipumba, noong nalahing ko na ng suspect na inarang sa mga insitigado naman ang nahuli sa isang operasyon at pagbabitan nasa frontline. Lock na, lock na. Wait. Siya nagpapala tungkol sa pag-aalis kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Init ng isang lang miyembro ng gabinete ni Duterte na si National Security Advisor Tito Juan walang naganap na sa buwana. Nasa frontline ng Pilipinas si Mayan Las Baños. Unang gobyerno si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ang paulit-ulit na talong ng ilang senador sa pagdinig ng Senado kaugnay ng paghuli kay Duterte. Marcos nagdalang malapit sa mga Duterte at nagdula at ng isa sa mga tumalong miyembro ng gabinete sa pagkakalang ka ng senadora ang posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa ICC. I will not recognize the jurisdiction of ICC in the Philippines. Sabi naman ng mga miyembro ng gabinete, sang-ayon sila na walang jurisdiction ng ICC sa Pilipinas. It's cooking now. Walang anumang ahensya ang tumulong sa investigasyon ng ICC. Kaugnay ng drug Cooking. It's cooking. Cooking time. Pero una ni Senator Amy, kung naniniwala ang ating gobyerno na hindi tayo miyembro ng ICC, eh bakit pinaaresto si Duterte? Paliwanag ni Justice Secretary Jesus Crispino Roa, hindi nga sakop ng jurisdiction ng ICC ang Pilipinas at isang bansa. Pero hindi ibig sabihin ito na hindi masasampahan ng kaso ng ICC ang sinong individual na lumalabag sa international humanitarian law.
Pinalapit din sa kanila sa usapang pinagplanuhan ng pagkalis sa 2030. Mariing ipinagdini nila ang Secretary John Villa at National Security Advisor Eduardo Ato na nagkaroon ng maagang pagplano kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Pare-parehas lang daw pala silang nalaman ang tungkol sa ICC warrant noong madaling araw ng March 11. Ito yung mismo araw na naaresto si Digo. Sabi ni National Security Advisor Eduardo Ato, mahirap din para sa kanya ang makitang inaaresto si Duterte. Dahil para siya ay officer kita ng Administrasyon Duterte. I work closely with both of them with regard to fulfillment news in the most serious crisis the country faced and have developed and nurtured the personal friendship. In practice, respectively disabled and trusted and respected. Even after our first level. Kinwestiyon din ni Senator Aito ang sinabi ni Interior Secretary Julia sa isang palaya na may nangyaring pag-usap Welcome everyone. Please comment and subscribe. Thank you, Greg. Thank you so much. Looks yummy na. Ang pagpuli sa dating Pangulo, pinag-usapan lang daw nila ang chismis pala to tungkol sa arrest warrant. There was no matter. If we were discussing mainly about the government statements were in Hong Kong and we were faced more on that week. Wala na daw pinanat na sila Okay na, okay na. ang tumuli kay Duterte. Their intention, the ICC warrant is beyond my mandate, and I have found it is absolutely unacceptable and unfair that my name is against grant conspiracy. Sa gitna ng mga isyu lumapas ang pagdinig, itinutuloy ni Senator Bongo na tuloy venue na ito dahil nakalitin na ang naging si Duterte. Pakiusap niya na lang sa ngayon. Kung hindi niya kapatid si tatay niya, kung kaya niya po siyang inalay doon, in less than 1 day, sa loob ng 13 na oras, dapat kaya niyo rin po siyang balik dito sa lalong madaling panahon. Nagbabalita mula sa frontline, Mehan Los Baños, News Live. At kung hindi man dumating sa akin ang panahon na tunay hindi ako magdarandam sasaktan. Huwag mo lang ipagkainin We're going to ano na? Tungkol yan sa pagkasyon ng senadora sa Senate hearing kung bakit isinuulo ng gobyerno si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court sa Netherlands. Taong 2011 at mapapasumami ang Pilipinas sa ICC at saka pumalas noong 2019. Pero bago para hipikahan ng gobyerno ang Rome Statute dati sa batas na The chicken adobo na. Republic Act 1983, Adobo na. Philippine Act of Crimes Against International Humanitarian Law. Sa ilang dito, pwede rin isusunod ng kalidad ang isang sagalit sa international law. So kung bakit naging issue para sa senadora, pero pag nililang ng palasyo, hindi sila tutulong sa pagdinig ng senador. Senador Bato de la Rosa na pinag-iisipan ng pagtago imbes na sa ICC.
Ang sakit nito dito sa puso ko. Guys, my goodness. Yes, we're going to Good job. Soy sauce. Oyster sauce. Yay, so yummy na. And the Sprite. So yummy na. Looks yummy. And the Laurel. Looks yummy. Ganito to keep na. Nitakpan na, takpan na. Kailangan mo na ng takpan. Para waiting for ano. Habang inaantay, maglinis tayo, makalat. Makalat ng luto. Higpit ang kalat before anything else. I noticed that you painted
enjoy ko po. Yeah, I painted my koko. My koko. Look social change. Charot. Kunyari. Bye! Luto na yan, ano? Sabaw! Bye! Bye! Goyo, Gab, si Papay! Goyo, si Papay, luto na ang sabaw. Si Papay lang, ha? Si Papay lang. Anton, bakit mo na daw? Nasa kita, kaya adun sa kita. Daliri Coco looks better me. Looks better ba? Looks better. Bye! I know that you want me. Bye! Bye! Ay na. Ayo. Looks so yummy na. Almost let's eat time. Almost let's eat. Bigay ng buhay ko ba? Bang sa lahat ng kahon, bawat ikaw, lahat ng aking galaw, ang sabi ay ikaw. Kung may bukas ng tinatanaw, dahil may isang ikaw. Charot. Almost done. Almost done. Saan mo ba ikaw nakilala sa ngayon pa lang? Ang puso ay malaya pa.
ang magmahal. Bukas na lang. Pagkatapos niya magpahal, papunta po siya sa basketball court para I need that Filipinos. Freedom to embrace. How could I ever let you go? So much to have to let you go. Actually, it's raining again. It's raining again. Ang ba't ipagabot ko, nakasugna na. Nagsugna na si Dad. Ay, nabalihan, nabagandaghan ng bawas. When I can hear you, baby, don't you want to like I need you now? None like Nice parents. Love, yes. Nice parents. Almost done. Almost. Me Harris. Charot. Looks so yummy na. Si Antoy. Sinong Antoy? Yummy now. Look here now. Sarap na. Yummy na. Yo. Kaslame kayo. I love it. Jakaran. Cheryl's cooking stream. Cooking stream. Let's
That's it na. That's it. Bye. Going to eat na. Yan din.